Yan, medyo mainit ngayon. Magkukuha ko ng, hindi ko siya isasama sa vlog ko. Kukuha ako ng damo. Basta pinagdadrive ko lang siya. Sinasabi ko kung saan ko gusto pumunta. Kasi baka hindi niya ako supportan sa gusto ko. Kukuha ko ng damo na parang dry na kasi i-design ko mamaya sa aking Christmas decor. Wala siyang kaalam-alam. Dinala ko yung cutter at saka yung nagdala ko ng parang yung basurahan. So kukunin ko yung mga gusto ko. Tapos kukuha din ako ng mga pine tree. So wala siyang magagawa dahil hindi naman ako sa garden niya kukuha, kundi sa gubat. So watch out kung paano natin i-decorate ang aking Christmas ideas sa cottage. See you later! Okay guys, so nandito na kami sa sinasabi kong mga damo na kukunin ko. Okay, let's do this. Okay. So dry na siya, madali na siyang kunin. I mean, Where is your bacon cutter? I have it on my jacket. Ay, alam niya pala. Nakita niya. Nakita niya, ang ganda 'di ba? Oh, ayan. I-decorate natin 'yan mamaya. Kasi mahirap makahanap ng ganito kagandang damo. 'Di ba? Lalo na ngayon taglamig na, pero may nakita kami dito isang bunch of good kind of grass. Sa Pinas nga binibili 'to eh, 'di ba? Pero dito kunin lang natin siya ng free. Okay, let's do this. Yun lang. Ano ko to gagawin? I don't know how to do it. What do you think? Perfect. Perfect. Oh my goodness, so nice. Pag nakita mo to sa mall, ang mahal nito. Yippee. Still not enough. Okay. So ngayon tutulungan na niya ako. Kasi parang naiintindihan niya na yung gusto kong mangyari. It's very nice. Thank you. It's so elegant, babe. Do you agree? Yes. It's so elegant. And imagine na meron kang umiilaw-ilaw sa gilid na ganito. Ilalagay ko siya sa parang malaking, sana may vase sila, pero parang wala eh. Let's see. At baka kukuha rin ako ng magandang klaseng. Oh my God. Babe, this is so nice. I can imagine how nice it is. And it will be. Okay, so next is ito. Nakita namin. So kumuha na ako. Siya magko-continue. Blueberries. Okay. So, that's small. Sabi ko habaan niya. Minsan, meron kaming konting pagtatalo sa ganyan kasi na-offend siya kapag masyado akong bossy. Ayan. Hindi siya marunong usa. Ayan, magtatalo na kami. In 3, 2, 1. Yeah. Buti tinanggap niyang maba. Okay, maybe over there. I can get it. So, ang ganda. Ang ganda oh. Imagine may ilaw-ilaw yan. Sabi ko yung ano. Okay. Thank you. Yeah, I think it's enough. I think so. Kasi hindi ko na gusto yung mga kinukuha niya eh. Good. Thank you, yes. Okay. This is amazing. Thank you, baby. Good. Obsess. It's it's the same. This in is obsess. Yeah. It is what? It is like, some of them are red, some of them are blue. Sorry. Is it a family yellow. of this one? No, no. No. It's a They're like complete- corals in the yeah, river. Yeah, yeah. And it's very hard to take it home and have it on the garden. I don't know why. But I Really. already tried. They love but wild places. Yeah, maybe I. Maybe what is this?
So cute, no? Yeah. Look at this. Everything is so beautiful. It's like under the sea. But next year we can try also this dress to have it Yeah, home. yeah, because in it's this, so In this beautiful. valley where you were saying that you are coming alone there, Yeah, there is lots of this. yes. Very nice. I want to get this one. Okay. Babe, this Which one one? is nice. No. No? No, baby. Cool. So guys, malapit na ang Pasko at excited akong mag-decorate ng kung ano lang kasi wala namang magawa din sa cottage para lang din mabuhay yung cottage na minsan lang nagkakatao kada weekend lang. So okay naman siya sa ganung setup. So let's see kung anong kahihinatnan ng aking nai-imagine na tawag dito na gayak para sa ano kasi nakakamiss ang Pilipinas at nakakamiss ang Pasko. Ang ganda-ganda po talaga ng tanawin dito. At yun na nga ang sinasabi ko. For a change we go this way. Normally we Okay. go different way. Nagsasalita ako pero nagsasalita din siya. Lagi siyang ganyan. Nakaka-siya. Pero yun na nga guys. Hindi ako makapagsalita kasi ang ganda. Tignan nyo ha. Ayan o, umuusok po ang kalsada dahil why it's burning like this? Why it's like that? Why it's like smoke? Because it's The sun is shining and it evaporates sunshine everything. and this is cold. Yeah, The water is coming. yeah, evaporating, you know? So beautiful. Oh my God! Ang ganda! Ayan o, sobrang linaw niya. Thank you. Ang linaw! Ganda ng tubig, malinaw, maganda ang paligid, umuusok ang bundukan. Alam nyo, paulit-ulit kong sinasabi pero ako ha, siguro may stock lang ako pagkain content na napakababaw. Mali. Kailangan marami akong pangarap. Pero grabe naman kasi, sino ba namang hindi magiging masaya sa mga nakikita mo sa paligid? Ang ganda-ganda. Ayan, so pinagin niya ako magbubukas ng kamay. Malamig. Talagang hindi nila sinisira yung kalikasan nila. Napakalinaw. Grabe oh. Yan, pwede mong inumin. Tama na. Yum. Oh my God. Sarap. Wala man lang lasang parang kontaminado. Napakalinis. So, uwi-uwi din at start nang gumawa ng Christmas decorations. I'm so excited! Yee! So, nandito na kami at ang last na nakita ko ay nung umikot yung sasakyan dito sa loob ng garden. So, may nakita akong rose berries. Rose hip, kung tawagin nila, parang gano'n. Pero, ayun. 'Di ba? Paskong Pasko ang dating sapagkat sila ay pula. So, masakit man dahil may mga tinik sila. Ayan, dahil. Pero, try natin. 'Di ba? Ganda eh. Okay, kukunin ko muna sila. So, lagay muna. Para sa ano ba tawag dito? Fireplace. Very good.
Hay, tingin-tingin na lang. Masayang malungkot pero advance Merry Christmas everybody! Till next time. Bye!